update lang tayo. Ayan na yung birds. So, ayan sila kumakain. They are 8 here in one cage. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan yung mga siblings yung mga yan. And these are the parents of those birds. Guys, so ito naman si Branch at saka si Poppy. Kilala nyo na sila. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na meron na ulit silang bagong babies. Tcharan! So, ayan. Nag-hatch na sila. And 2 eggs na lang yung inaantay natin. They have 6 eggs actually. So, ayan. Oh, they are so cute. Diba? Cute ng mga babies. Yay! So cute. Parang 7 na ata sila. And, naalala niyo po ba si Bella at saka si Blue? Alam niyo po ba kung bakit wala po sila dyan? Kasi gusto ko po sabihin sa inyo na they have also na their babies! Yay! Ang 2 na po yung nag-hatch sa kanila. Ayan. They are so cute. Cute little one. Nakakatuwa kasi after na sila, ilang try, ngayon lang nakabuo. Cute talaga. Hi Bella, hi Blue. Yan, so lumalaki na po ang aking pong mga alagang ibon at dumadami na rin po sila. Yan po pala talaga, no? Kapag nakita mo na nangitlog na sila, parang hindi naman talaga exact word yung obsession na na-obsess ka, pero sobrang gustong-gusto mong marami sila. At kapag nangingitlog sila, nagkakaanak, masayang-masaya. Ang saya lang sa pakiramdam na, diba, actually napakatagal, after umabot ng years bago nagkaroon ng mga itlog tong mga pair namin ng lovebirds. So, nakakatuwa. Ang sarap sa pakiramdam na makita mo, alaga mo na may mga eggs at ngayon ang dami-dami na talaga nila. Ayan. And tapos yung dati na sobrang inaasam-asam ko lang si Branch, si Blue at saka si Bella. Ngayon, di ba, meron na silang 4 eggs and the 2 eggs are already hatched and yung 2 na lang yung waiting. Samantalang kay Branch and kay Poppy, ang alam ko 6 eggs lang or hindi ako nagkakamali, 6 or 7. Tapos meron ng 4 na napisa, then waiting na lang dun sa iba pang hindi napipisa. So, ayan po yung aking setup. We're planning to create a bigger cage for them para mas makalipad sila ng mas malaya and para yung mga anak din diba? Kasi napipigilan din silang lumipad-lipad. So, ayan. Marami na po nagtatanong kung ibibenta ko. Yes, ibibenta ko po, pero wait nyo lang po muna kung kailan kasi meron po akong pinaplano. And itong mga to ay mga young pa po yan. Pinakamatanda po yun is si Star and si Shine because sila po ay 5 months. 5 months na or 4 months. 4 or 5 months na. And the rest of it ay 2 months pa lang po. So, alright. Yan ang aking ibon update. God bless everyone.